Abdic Vice Mayor Honorable Dondon Everdone and his dancing partner, Madam Marivic Bagasala Lopenia. Alright. Yan na, pasusundan tapahin sa nga kuratsa, ngan ini sasayawan ni Chief of Police Baby Eli Tabale, and his dancing partner is none other than Honorable Shirley Asirit Laulita. Kuratsa. Sayaw ako upang para aminudo mahusay na daraga ang ako niginado dan buruk-buruk ang akong mga tilok tubo darahan ka kulban upuan ka amon at nakatudang habot ngahan sa rewan kami gudla permin andin kikiritaan kay inigasayaw ayon ang kadamaan sayaw nga aminudo usuhan na tanan alana Alright. So, beyond circumstances beyond our control, hindi po pwedeng sumayaw si Chief. Dahil dyan, we'll move on to our pair number 3. For the meantime, hahanapan natin ng partner, si Kapitana Shirley. Alright, so ladies and gentlemen, at this juncture, pasasayawan tayo na ating guest from Abu Dhabi. Yes, Mr. Rolly Loteria Virana, and his dancing partner is Honorable Sofia Isabel Sacate, music maestro. Sa sayaw ay hanlitin yung sa mga kalakasan upanan hanggang sa nalabuan labilan ang mga bisita nag-aandang na nilang ikagan may nagpupus ngan may sinsil may kinot ay nagpapus para na ay asayo na ang bisita ay mapapusura ay lang kailangan pagal hindi kita ay asayo na ang bisita ay mapapusura ay lang kailangan labi kung may patron mga dayot lain-lain nga ng ang kalamaan aartuhang lasa nag-aari ipagratsan sikat kung inigal sa ayawon alabi na mga okasyon mga kalagasan o patanpon mula sa kunda at ihayon para ng sige kita nasalaw na ang bisita mabuhayan mamustura ay nabuhaya at tagal para ng sige kita ay nasayaw na ang
na kung nalakad nagtuturutong ka. Pero nang lilipahing daraga, naiyaig aalukin kurasa. Mga taong tindan hipausa, kay ang lagas ng ibaan turma. Pagsayaw na niyahing kurasa, nagluluhod-luhod na lupa. Wow! Ay, ito pa sa palakpakan, Mr. Ronald Loteria Vergara from Abu Dhabi. And of course, the Honorable Conchita Tabate. Alalasin kita ay nagsayaw at bisigan. Maupaya at pangustura ay nagkakalupan at warga. Ay, nagkikita, nagkikita, ang manungan, ang kumita, mga pagyutod, ang manong matinagin ko. Ay, nagkikita, nagkikita, ang manungan, ang kumita, mga pagyutod, ang manong matinagin ko. Wow na wow! There you have it. Wow! Partner, iba talaga. Right, there you have it, ladies and gentlemen, Abdik people of Sulat, Mr. Rolly Verana and Honorable Sofia Zacate. Wow! Pinanulasan ko sa Inday. Oo nga eh, parang warm up, ano. Okay, so yan na. Tatagan laanay ka mo namon hin, sayaw, han, kadaman. Alright. Anay, hiyo ka na ng humorot. Okay, partner.